tinidor na naman, hindi naka-pan. Pero lang ko na nag-tinidor. Sorry na nalawit ako. Nalawit mo gana. Kung tignan si Lindo ba makain, parang mas sarap. Pero kung ako makain, hindi. Gusto mo? Di pa nakantahan ako. Lawat mo tayo. Wow! Dahil silupin mo yan, silupin ako muna. Ang lakot! Iyok, ay karon. Talaga ako kayo ng gulay. Hindi naman, di ba na gulay, labo ng dahon, kaon. Hindi ko lang karot mo sa kumain. Kasi may product ko, ito na. Hindi na. Ginakog ako. Mana. Grabe. Ano nang talbo sa kamuti? Oo, kaya na, namin yung sakat. Pinakain lang na po na ano, dahil dito. Hindi mo lang sa ang sabi na ito ko. Ako hindi ka na ka ang kuan. Palayas. Sila na ganan. Nananom sa balat. Hindi na nga ako. Age. Tubig mo. Ano man yan? Walang iba? Wala naman.